I'm Momo Sinin. Again, welcome back to my YouTube channel. So, congratulations nga pala sa ating 2 lucky winner na makakatanggap ng cash prize. Nag-live na po ako kanina sa aking YouTube. And sa mga nanalo po ay paki-message po ako sa aking Facebook account. Nandun na rin po ang link. Or paki-email po ako para alam ko kung saan ko po pwedeng ipadala ang inyong cash prize. Congratulations nga pala sa nakatanggap ng cash prize. At sa mga hindi naman ay don't worry dahil meron tayong monthly giveaway. Ito ay nagaganap tuwing ika-end of the month. So paano nga ba sumali? Dapat ikaw ay nakasubscribe, nakalike, and then lagi ka nag-iiwan ng iyong komento sa aking mga video. At magkakaroon ka na ng chance na manalo ng ating cash prize. So for today's video ay bagong pautangan online na naman ang ating pag-uusapan. Pero ito ay naiiba dahil ito ay hindi humihingi ng proof of income. Wow. So tama yung naririnig nyo, hindi po sila humihingi ng proof of income. Ibig sabihin kahit ikaw ay unemployed, student, or tambay, ay pwede kang manghiram ng pera dito. Pero make sure lang na bago kayo manghiram ng pera sa mga bawat pautangan, ay siguraduhin nyo na kailangan nyo talaga dahil etong mga online loan application na ito ay for emergency lang po. Kasi nga ang kanilang interest karamihan ay sobrang laki. Pero titingnan natin itong pautangan na to kung ito ba ay merong mababang interest at ano nga ba ang mga dapat gawin and ano ba yung mga requirements nila. So wag natin patagalin, ito po ang tinatawag na kasyama. So kailangan nating i-input ng ating mobile number and andito na rin yung kanilang user agreement and privacy agreement. So i-click lang po natin ang send OTP and then makaka-receive tayo ng verification code. At once na i-attach na po natin yan, ay nandito na tayo agad sa Welcome to Kasyama, Better Loan, Easy Life. So, titingnan natin kung talaga magkakaroon tayo ng easy life kapag tayo ay nakahiram ng pera sa kanya. So, dito ay makikita natin na meron na agad silang permission na ma-access or malaman yung ating exact location. So, pwede natin itong i-allow and then don't allow. Pero, syempre, i-allow natin to baka kasi mamaya pag hindi natin to in-allow, ay hindi tayo ma-aprubahan sa kanila. So, makikita natin sa kasyama, ang kanilang maximum credit amount is 30,000 pesos, interest as low as 0.06% per day, up to 180 days. So, mababa lang po yung kanilang interest kung ating iisipin, and then yung 180 days, pumapatak po yun ng 6 months. So, 6 months to yung kanilang terms of payment. So, i-click po natin ang borrow now. So, ito yung mga kailangan nating sagutan. So, personal information. So, basic information, purpose of loan, education level, marital status, member of children, province, city, duration of residence. So, dito naman sa purpose of loan, kung bakit nga tayo maglo-loan sa kanila, nandito ang daily expense, bill payments, medical, house renting, business startup, business trip, emergency. So, kung wala naman, meron din naman silang other option. So, click lang po natin ang save and continue once po na nasagutan na po natin yan. So, dito ay hinihingi din nila ang number of credit cards. So, kung wala naman kayong credit cards, ay pwede naman ilagay natin na zero. So, ito na yung sinasabi ko sa inyo na hindi sila humingi ng proof of income. Dahil dito ay merong have income or no income. So, kung meron ka namang trabaho, kailangan mo ilagay ang iyong type of industry, job occupation, years of work, payroll period, next payday, and then monthly income. So, dito ay meron din nakalagay na to increase your quota para daw mas mapataas yung ating hihiramin na pera ay kailangan natin ilagay ang ating company phone number, company name, email address, alternative phone number, and then Facebook account. So, ito na may optional lang, pero kung gusto nyo na mas mataas yung i-offer sa inyo ng kasyama, ay lagyan nyo po ito or sagutan po ninyo. So, kung hindi naman po kayo nagkatrabaho or wala nga kayong income, ito lang po yung inyong mga kailangan sagutan. So, email address, alternative phone number, and then Facebook account. So, yun lang pong tatlong yun ang kailangan yung sagutan. So, kapag okay na po yan, i-click lang po natin ang save and continue. And then, sa contact information po naman ay hinihingi ang full name, phone number, and then yung relationship nyo po sa kanila. So, dito ang contact information na hinihingi ay tatlo lang po. So, kapag okay na po yan, i-click na po natin ang save and continue. And then, nandito na po tayo sa ID type. So, ang kanilang mga ID type ay SSID, UMID, PRC, passport. And then, meron din silang other option. Merong driver license, postal ID, TIN ID, voter's ID, and national ID. So, kapag nakapamili na tayo dyan, kailangan nating picturean yung ating valid ID na gagamitin. Kailangan po ito po ay hawak-hawak po ninyo. Hindi po kailangan, hindi po pwede na nakasave po ito sa inyong gallery. So, dapat po ay on the spot.
So, kapag okay na po yan, ay kailangan din natin ilagay ang ID number. And then, first name, middle name, last name, gender, date of birth. So, kapag sa middle name naman, is optional lang. Kahit wala kayong middle name na ilagay, okay lang po. And then, click next. And the next is face recognition. So, kagandahan sa face recognition, eh, ikaw talaga yung tao na humihiram sa kanila. Kasi, yung ibang online loan app, ay wala po silang hinihingi na face recognition. Mali mo po yung iyong ID ay ginamit na ng ibang tao para humiram ng pera sa online. So, kapag okay na yun, nakapag face recognition na tayo, nandito na tayo sa under review. Please wait patiently. Minutes lang ay nalaman ko na kung ako ba ay approve or decline. Siguro mga 1 to 5 minutes lang ay nalaman ko na yon. And then, na-approvehan nga po tayo. At ang offer amount nga sa akin ng kasama is 1,500. First installment, 7 days. First schedule repayment is 1,495. At kailangan ko yung bayaran sa April 9. 2024. So, 7 days lang talaga yung kinakalabasan nito. And then, yung kanila namang second repayment schedule ay after 4 months pa. Pero, magkano na lang yung ibabayad mo sa kanila after 4 months. Dahil nga, in the first payment or first repayment, ay kailangan natin ibigay yung 1,495 pesos. So, ito naman yung mga ikakaltas or ibabawas dun sa ating pera na hinihiram. Nandito ang total expense na 600 pesos. Service charge 16.80. And then, receive amount is 883 pesos na lang po yung ating marireceive. So, ang laki po ng kaltas. So, dito pa lang po is not recommended itong online loan application. Pero, syempre nga, loan at your own risk. Ang akin naman po ay pinakita ko lang sa inyo kung magkano yung kanilang interest at kung maganda ba itong pautangan na ito. Pero, syempre, dahil nga sa kanilang malaking interest at malaking kaltas, ay talagang it's not recommended. At sa mga naghahanap ng pwede nilang mahiraman ng pera through online, meron po ako nilagay sa akin description and then sa comment section. Pwede nyo po yung subukan dahil sa unang paghiram po ninyo, yung iba dito ay wala pong interest. So hanggang dito na lang po ang aking video. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel and hit the bell button para updated ka sa aking mga latest vlog. Thank you for watching!